makita kung makakapagpaglow nga ba talaga siya ng ating skin. Or ako lang nakakaalam kasi nga secret glow lang. And guys, sobrang tipid na itong gamitin. Grabe guys, sobrang nakaka-moisturize to. Kaya ito yung favorite ko. Hey guys, it's Haney here and I'm back again with another video. For today's video is magre-review po tayo ng Secret Glow from Her Skin. But before that, I'm Haney. You can call me Haney. Subscribe to my channel to see more of me. So, ito nga po pala yung ating i-review. Ito yung Secret Glow from Her Skin, which is ang CEO is si Ate Kat. Oh, maka-ate. Nakala mo ate talaga. Ate Yarn. Disclaimer guys, this is not sponsored. Pero Ate Kat baka naman. So, lahat ng sasabihin ko dito is lahat is honest. Di ka sure. Char. Lahat ng sasabihin ko is honest and based on my experience, guys. But before ko munang sabihin ko ano yung mga thoughts ko dito sa atong product na to, papakita ko muna sa inyo kung ano yung condition ng skin ko before using this Her Skin Secret Glow. So, ito yung condition ng aking skin before using Secret Glow from Her Skin. Kung mapapansin nyo is medyo may mga breakout ako kasi nga it's the month of Kaya kung sasabihin ko. It's the month of, you know, girls, yun. Basta yun. And normal na sa akin na magkaroon ng breakout kasi nga nagiging acne prone na din yung skin ko. So, mag-start muna tayo sa kanyang packaging. Ayan, guys. Nakalagay siya dito sa parang box na ito. Ayan. Para siyang mga pang-PR package ng, alam mo yan, sa mga influencer. Baka naman natin catcher. Yan pa nagpaparinig eh, no? Di siya yung katulad ng mga normal na set na nasa maliit lang na box. And then sa likod nakalagay dito yung mga details. Ayan. Nakalagay dito yung caution, disclaimer, direction for use, etc. Ganyan. So, meron tong 4 products, which is yung kanyang cleanser, toner, moisturizer, at ang kanyang sunscreen. And guys, sabihin ko sa inyo na this is not a rejuvenating set. This is a normal skincare set na pwedeng gamitin ng panglahatan. Pwede siya sa mga pregnant, pwede siya sa mga lactating, pwede siya sa mga sensitive, and etc. Pero sasabihin ko mamaya kung kanino ko siya marirecommend gamitin. Basta panoorin nyo lang tong video na to. Actually guys, merong rejuvenating set ang Her Skin. Pero mas pinili ko tong Secret Glow kasi gusto ko makita kung makakapagpaglow nga ba talaga siya ng ating skin. Or ako lang nakakaalam kasi nga Secret Glow lang. So guys, you can get this for $399 sa Shopee. Or kung sino man yung kanilang reseller or distributor, pwede kayong bumili sa kanya. I will link it down below. Kasi guys, grabe yung nabilhan ko neto. Ang dami niyang freebies. May mga freebies siyang lip tint. As in, eto, papakita ko sa inyo yung picture na sinend niya sa akin. Bago niya i-ship yung aking order, ayan. Yan yung kanyang pinadala. Grabe, ang daming freebies. Sobra ako natutuwa. Kasi eto, $399. Ito na mismong product, 4 na siya. Tapos may mga freebies pa. And as you can see, guys, is nakikita niyo na nabawas na yung mga products. And ginamit ko siya for only 14 days. I-introduce ko muna sa inyo yung bawat products. Ako, unahin na natin yung kanilang cleanser. So, ito yung kanilang cleanser. This is a foaming cleanser. Foaming wash. Nakalagay siya sa ganitong bottle. Ayan, color blue. Napakaganda ng kanyang packaging. Ayan, guys. Itong kanilang cleanser is nasa foaming cleanser. Cleanser. Ulit-ulit. It has alpha-arbutin which is nakakapagpa-brighten up ng ating skin. And also, meron din siyang calamansi extract. Marami sa atin naghahanap ng gano'n na product kasi we all know na calamansi itself is bawal gamitin sa ating face. So, ito, formulated siya dito sa laman ng kanilang cleanser, which is really good. And nakakatulong din siya makapagpa-brighten up ng ating skin. And also, guys, nakakatulong din siya makapagpa-balance ng ating oil. Bagay na bagay ito sa may mga oily skin. Actually, guys, sobrang bango nito, as in sobrang bango. Hindi ko ma-explain yung ano niya, basta mabango siya. Ito yung kanyang texture, ayan. Sabi ko nga sa inyo, is foaming cleanser siya, ayan. And guys, sobrang tipid na itong gamitin kasi isang pump mo lang is sobrang bula na siya and nakakapagpa-spread na agad siya sa inyong face. Ganun siya katipid gamitin. Ito, isang pump lang yung ginawa ko. Ayan o, apakadami pa o. So, next tayo is sa kanilang toner. Ganito yung kanyang packaging. Ayan. And nakalagay din sa kanilang toner, this is a essence toner. Alam ko kasi essence guys, medyo may moisturizing factor siya. Pero itong toner na to is wala siyang moisturizing factor. Has kojic acid which is nakakapagpa-help nag-whitening
or mag-brighten up ng ating skin. Also, meron din tong alpha-arbutin katulad ng foaming cleanser. And meron din siyang lactic acid which is nakakapagpa-exfoliate ng ating skin. But the down thing here sa toner na to is meron siyang high content of alcohol which is nakakapagpa-dry siya ng ating skin. And pagdating sa toner talaga guys, ayoko yung may alcohol kasi nga sobrang nakaka-dry siya ng ating skin. So, ito guys, magkaamoy sila ng foaming cleanser and sobrang bango. Water-based siya. Hindi siya nakakapagpa-moisturize guys ha. Yun lang. Hindi siya nakakapagpa-moisturize but it helps to brighten up our skin. Next is itong kanilang moisturizer. Itong moisturizer nila is nakalagay dito. It is a water gel hydrator. At kung mapapansin nyo, ito yung pinaka-paborito kong product ng Secret Glow. Kasi nga, ayan, mauubos na oh. Wala na ako napapump dito eh guys. Kasi parang nasa gilid na lang yung kanyang mga product. Kasi sobrang paborito ko talaga to. Itong kanilang hydrator, it serves as the moisturizer of their product. Grabe guys, sobrang nakaka-moisturize to. Kaya ito yung favorite na favorite ko. And speaking of nakaka-moisturize guys, it has hyaluronic acid which is nakakapagpa-moisturize ng ating skin. Guys, yung hyaluronic acid guys is mahal na ingredient siya. Kaya kapag may moisturizer na hyaluronic tapos mura lang, i-grab nyo na yun. Kasi guys, sobrang ganda ng ganong moisturizer. And also, yung kanilang packaging is nakalagay siya dito sa parang pump. Ayan. And yung kanyang texture is water gel. So, mapapansin nyo, yung texture niya is parang sa Eye White Korea. Sabi nga ng mga reseller, itong kanilang hydrator is parang dinup nila dun sa Laneige. Ito, dinup nila yan dyan. And guys, sobrang bango na ito as in, parang baby powder as in. Sobrang bango nito. So, next naman is ang ating sunscreen. Ito. So, dito siya nakalagay yung kanilang sunscreen. Ito yung kanilang tone-up cream na merong SPF 30. Actually, guys, this is a chemical sunscreen. So, kapag chemical sunscreen, we need to wait 15 to 30 minutes bago talaga tayo lumabas ng bahay. Dahil ito nga ay tone-up cream, papakita ko sa inyo yung color niya. Hindi siya yung katulad ng typical na sunscreen na may na color white. Ayan. Para siyang tinted, pero hindi tinted. Ano ba? Basta magulo. Para mapa-fresh look ka kapag ginamit mo to sa yung skin. Pero guys, meron tong white cast ha. So, yung texture niya is like a cream lang. Cream, ganun. Ayan. Madali din siyang ma-absorb sa skin. And may cooling effect din siya guys. So, ipapakita ko sa inyo yung old condition ng aking skin before using this Secret Glow. So, ayun nga siya. Diba may mga breakout ako dyan. Ito na yung condition ng aking skin after using hair skin. Ayan. Kung mapapansin nyo is nag-flatten na yung aking mga acne dyan. So, natanggal niya yung aking mga acne kahit hindi ganun kabilis. Kasi guys, itong Secret Glow na to is only to brighten up your skin as based dun sa mga ingredients niya. Pero guys, natulungan niya yung aking face na makapagpatanggal ng acne. Nakatulong din siya makapagpa-brighten up ng aking skin. Ayan, as you can see dyan, parang medyo brighten yung skin ko. Kasi doon sa dati kong picture, kasi nga, medyo dull yung aking face dun, which is, yun yung naging resulta ng alpha-arbutin at yung mga iba pang ingredients dun sa product. And also guys, this is really good for those who don't want to use rejuvenating guys. Hindi ka dito magbabalat ng muka or anything. This is just a simple skincare. Sobrang simpleng skincare, sobrang mild. Normal na skincare lang siya na nilagay ni Ate Kat sa isang set para buo mo na siyang magamit day and night. And if you're the type of person na gusto yung mga mababangong product, this set is really good for you guys kasi sobrang bango na ito. Itong dalawa na to magkaamoy ito. Tapos ito amoy baby powder. Ito lang ata yung walang amoy. Pero ito sobrang babango na ito guys. The one thing that I really don't like sa set na to is itong kanilang toner. Kasi nga meron siyang alcohol, high content of alcohol. I think for those who are dry skin, hindi yun pwede kasi nga nakadry yung alcohol sa skin. I would recommend this for oily skin guys, and hindi ko siya mare-recommend sa mga dry skin. And guys, this is good for pregnant and lactating moms kasi nga guys, hindi to rejuvenating set. And that is for this video guys. I hope you learned from me. Like, share, and subscribe to my channel to see more of me. See you in my next video. Bye! Left day, I've